huli natin yan sir, kay Lord yan. Tumataas bro. Ellie S. Ebaldo and Company, palakpakan po natin silang lahat. Yan. Hindi kayo makakakumpisa doon, Annalisa, kung walang temporary learning shelter. So I tried hard to find people na makaka-donate ng temporary learning shelter kasi hindi daw po magdo-donate po muna ang DepEd unless may temporary learning shelter. Ang una pong hihingin ni DepEd, meron pa po ba tayong buildable space? Kaya nagpapasalamat din po tayo sa donor ng 300 square meters kung saan nakatayo ang ating Silaki Island, ang pamilya Selling. Ganon din po, kung wala kahit may lupa po, kung wala namang building, wala din po tayong paaralan. At yan ay naganap dahil sa initiative po ng ating local government unit sa pamumuno ni Mayor Alfonso Celeste. Bakit po mahalaga ang naeskwelahan? Dahil pag nagawa po natin ito, kailangan po ng maraming manggagawa. Magdadala ito ng maraming trabaho. Hindi naman po makakapagtrabaho ang mga bata pag hindi dumaan sa kindergarten, elementarya, high school hanggang kolehiyo. Kaya po inumpisahan din po natin ang paaralan na ito. Noon, mga bata po kami, maligid na sabihin ng mga guro, ang eskwelahan ay pangalawan, tahanan